beautiful souls, magandang gabi. At dahil hindi ko alam kung ano ang iba-vlog ko for tomorrow, anong oras na, wala pa akong nagagawa. So, lalabas muna ako. Iwanan ko lang dyan si Lods OFW Mix. Diyan lang siya. Kumanta lang siya ng kumanta dyan. Mamaya na ako manood sa kanya. Okay, let's go. Bye-bye. Nakapasok na ako mula sa gate. Pasensya na kung kailangan ko patayin kasi nandito sa mobile na to yung aking Eteras. Eteras yun yung application, parang tracker nila about sa COVID. So ayan, let's wait for Pill Daily. Ayun siya. Oh, baka hindi siya makapasok kasi kailangan ng family para makapasok. So, babalikan ko siya ngayon. So, ayan, nasundo ko na si Phil Daily kasi hindi siya papasukin kung wala siyang kasama kasi ito, event to ng family lang. Family lang ang pinapapasok nila. Limited lang. So, kailangan namang magkasamang pumasok para makapasok kami. So, ayan na siya. Okay, ganda. Let's see kung ano ang bagong produkto ng Qatar na galing sa agriculture nyo, agricultural products. So may tomato sila, may eggplant, sashimi, hot pepper, beetroot, cabbage. Ayan, so many more. Corn, meron na rin silang corn, pumpkin, beans, cauliflower, broccoli, there, broccoli, yung katabi ng orange na bell pepper, saka cauliflower, cabbage,
and a lot more. Okay. So, marami. Oh, may ganyan pa sila, oh. Ano yan? Upo. Diba? Okay. Halos mayroon na silang bahay kubo. So, ayan. Tingnan naman natin kung anong meron dito sa kabila. Dito naman, honey. Tindahan ng mga honey. Tsaka sa aming mga Ilocano may bulang lang na tinatawag. Bulang lang. Ah, hindi siya bulang lang. Ayun, may sitaw silang mahaba. Shit, ang sarap. Shit, ang sarap. So, oh, may honey. Let's see naman dun sa mga flowers kung meron sila. Anong flowers meron sila. So, meron silang tulips na hindi pa bumuka. At saka kung ano to, hindi ko alam. Ito. Para lang. Marami na rin silang agricultural products. So far, may honey na rin. Kapag harvest na rin sila ng sarili nilang honey. So, ayan. Masarap pala mamalengke. Sana ngayong gabi, wala kaming dalang trolley. Kasi unfortunately, hindi na ako makapagbuhat ng mabigat. At madali akong hingalin. So, oh, meron din silang mga herbs. Ayan, honey. Tindahan ng mga honey. Ayan. Broccoli, cabbage. Ayan. Small tomatoes. May euphorbia din sila. Oh, ito gusto ko to. Coriander leaves. So, maraming stall. Vegetable stall and honey stall. Hanggang doon. Ayan, nagkawalaan na kami ni Till Daily. Tawagan niya ako pag hindi na niya ako mahanap or ako tumawag sa kanya. So, ano kaya ang bibilhin namin? So far, ang tanging naisip ko lang na gustong bilhin yung coriander leaves. Kasi masarap pang salad. Ayun siya, ayun. Mahanap ko na siya. Bili tayo ng coriander leaves doon sa dulo. Okay. Ano yan? Hindi ko ano. One nursery. Tara na dito. Ayan, may celery sila. Celery. Tagal naman yun. Marami pa siyang paninda.
Ayan, Miyang. Mint. Masarap yung pang mojito. Homemade mojito. Ang tagal niya.